Daniel John Ford Padilla o mas kilala bilang si Daniel Padilla, panganay na anak ng singer-actress na si Carla Estrada, sa actor na si Romel Padilla. Ngayon nga ay isa na si Daniel sa mga tinitili ang hottest young heartthrobs sa primetime. Alright, ito tayo ngayon sa location ng Princess and I na talaga naman pinuntahan pa natin si Daniel. Daniel, thank you so much. Alam kong sobrang busy ka pero pinaunlakan mo ang aming invitation. Opo, maraming salamat. My gosh, kung nagkasalita ka talaga parang may naaalala akong mga boses. Yung tuling mo, si Robin. Kaya nararamdaman mo bang Padilla ka? Opo. Nang bonggang-bongga? Opo. Talaga? In what way? Siguro po, matapos po. Napag-usapan mo natin yung bata ka. Yung bata po, sobrang makulit po talaga. Talaga? Tapos lagi nasa labas. Tapos kung papatulungin ako ni mama, kunwari matutulog. Pero pag kasi ako na natulog, yun natatakas na ako. Paano ka pinapagalitan ng mami mo? Ikaw ba yung napapalo ng bata? Opo. Talaga? Pero doon na po Iiyak ako ka? nagsisisi. Opo. Ano namang klase kang anak? Siguro makulit na. Pero sumusunod na. So paano yun? Okay naman kayo na mami mo na gano'n o makulit din siya? Alam ko makulit din ang mami mo eh. Makulit po si mama sobra eh. Oo. Sa kanya ko po naman. Ikaw ba pinapagalitan madalas ng daddy mo or mami mo? Si Papa po hindi. Saktong pagsasabihin mo. Kasi pag nagsalita na po si Papa, ayaw mo nang magkaroon ng sunod pa eh. Ang mami mo, kung magalit pa paano? Siya ba yung madadap? Paano po si Mama ko nagtayo? Kaya Ayaw mo talaga. Papa mo naman, malumanay lang. Kakausapin ka. titignan ka na nun. Parang gagawin. Pag yung siya gumanon. Oo. Nanervosan ka na dapat. Kung paano siya disiplinahin ng kanyang mga magulang, ay ganun din daw si Daniel sa mga nakababata niyang kapatid na sina Jose Carlito, Margaret Fiona, at Carmela. Kamusta naman ang relationship mo sa mga kapatid mo? Sobrang close po kami. Kasi ano naman po may half po talaga kami lahat. Pero pag kami na magkakasama, parang walang half-half. Oo. Parang sa amin, pag kapatid. Stricto ka bang kuya? Pero disiplina po. Okay. Nagsasabihin ako po. Pero ayoko lang ng masyadong makukulit. He tells us what to do. He corrects us when we do bad things to say to each other. He's a conservative father. When you wear short skirts, you have to wear shorts. He wants us to act like a proper girl, not like boys. And he tells us not to copy boys. Doon naman, doon sa pangalawa, kasi ano to, nasa 15? Nagka-clash ba kayo? O sobrang Nung nag-fight bata, kayo? nung bata, parang araw-araw kami nagsusuntukan. Lalaki. Mahilig ba kayo together? Hindi po kami more on ano kami sa music. Kasi may banda po kami. Talaga? Opo. Yung kapatid ko na singer. Ay, I love it! Sobrang banda. Okay. Ang ganda ng bonding niyo. Sino nag-introduce sa'yo ng music? Kasi mami mo kumakanta. Heard din siya. Naririnig ko po pala kasi kay mama yung mga tugtugan niya parang mga Linkin Park. So, mas nahilig ako sa rock na music. Sa father side, pang ilan ka? Second to the last. Second to the last. Ilan yun? 5. 5. Close ka rin sa kanila. Super. Daniel, growing up, hindi mo ba na-feel na parang may kulang or parang incomplete sa pamilya? Kasi hindi ka naman lumaki na may daddy talaga na nasa bahay. Wala naman po kasi habang bata pa naman po ang mama ko, si mama, sabi niya naman po yung dahilan talaga. Hindi po siyempre parang gumagawa ng mga story ako. Hindi po eh. Naintindihan mo ba kagad yun? Yung sitwasyon nila ng mama? Kaya habang tumatanda, wala pong problema sa akin. Tsaka ever since nung bata ka, nakikita mo talaga yung daddy mo. Opo, hindi siya kasi sa akin. Lumaki nga si Daniel na hindi lang malapit sa kanyang ama, kundi pati na rin sa iba pang pamilya tulad ng kanyang showin na si Robin. Pag wala kayong taping pareho, every Saturday daw nag-meet up kayo doon sa bahay ni Robin at nag-martial arts training Opo, din kayo. nag-training. Ano naman ang advantage at saka disadvantages ng pagiging isang Padilla? Ano lang pa mo, no? Sorry. Pag iniisip po nila ng Padilla, parang mabatera, mga bad boys nga po. Hindi naman po talaga. Yung advantages naman. Pag sinabing Padilla, parang nakakatuwa po din. Pag sinabing, ano po na Robin? Parang nakakatuwa. Opo. Ako kuminto ka na doon kay Robin, Romel, huminto na. Kay Tito Bibi, kay Tito Ronnie. Tita Bibi tawag mo? Opo, nakakatuwa po siyempre pag nakita mo pag sinabi mong Padilla, natutuwa po sila. Dahil nakatatak na nga sa mga
mga Padilla ang kakaibang karisma pagdating sa mga babae, kaya naman maging si Daniel ay sumusunod na rin daw sa kanilang yapa. Ikaw ba? Nakakailang girlfriends ka na? Kailan ka una nagkaroon ng girlfriend? 14. 17 ka na ngayon, di ba? So nakakailan ka na? Hindi po ako babaero. Kasi pag sinabing chick boy, pinagsasabay ko. Tama, o wala naman ako sinasabi. Pero paano ka ba magmahal? Pag ako na po nagmahal ka. Naku, patay tayo. Bakit naman grabe? Siguro. Sweet ka ba? Sobra. Talaga? Very showy ka? Gusto ko pong pinapakita sa kanya. Importante siya sa akin. Very vocal ka na ang mga crush mo ay si Christine Reyes. Gusto mo rin daw type mo rin daw si Mariel. True? Dati po, hindi pa po Ay, sila hindi ka rin. nagkikita. Oh my gosh, Padilla nga kayo. Pareho kayo ng mga type. Alam mo nang isipin mo yon na type mo, na crush mo si Mariel dati? Ayoko na po. Ay, sana hindi siya nanonood ngayon. Nagusto mo ng older women? Or nakakataon lang? Hindi naman po. Stage ko po kasi. Parang, sa akin. Tapos, yun ang pinagkita ko sa Eh, pareho mo puti yun ah. Nagbago ng type mo? Dati, nung bata ka. Buti si Catherine nagbago yung type. Joke lang. Ko, Robin, my gosh. Parang ikaw mo kausap ko dati. Ano ba boyfriend? Seryoso ka? Sobra. Trip din yata ng Padilla yan eh. Sobra. Bakit? Bakit ka seryoso? Paano ba nagsiselos? Ayaw mo may kausap na ibang lalaki? Kung pwede. Kahit friend lang? Kung kaibigan lang. Basta saktong distansya lang. Gano'n kang ganyan? Ganyan lang distansya na. Mga kunyari, ito, ganyan lang. Wala rin, Pag tayo. umalis ko na, iinit na yung ulo. Talaga? Seryoso ka? Nagsiselos ka kay Catherine? I mean, pag may ibang... Pinipilit ko pong huwag magselos kasi wala naman po ako. So, pag nagsiselos ka, anong nararamdaman mo? Nalulungkot. Alam mo, kaya ka type ng mami niya eh. Hindi ko po alam kung type pa ako ni Tita Lini. Kung ano po kasi talaga akong band. Ano naman nasagot mo? Hindi po ba? So, hindi mo lulukoy yung anak niya. Hindi po, papakasalan ko po anak. Oo, yun na yun. Napunta na tayo sa kasalan, Mariosep Mon. Eh, parang Carla, hello, Carla. Parang, hindi talaga nakaplano ang growing up. Aksidente dahil yun ay dapat kay Alvin. Tapos napunta sa'yo. And since then, up to now, magkasama na kayo sa show, 2025. Pinangkilit ng mga tao yung tambalin ninyo. Testing. Siguro ito lang po yung gusto ng Diyos para sa akin. Siguro para sa akin. Tadhana na nga ang makilala siya sa mundo ng showbiz. Kaya naman para sa kanyang ina, isang bagay ito na kailangan pagkaingatan ni Daniel. Ano yung greatest advice na binigay sa'yo ng mama mo? Na huwag ko sasayangin. Kasi nga po, pumasok po kami ng hindi po ako kumita na parang mga tao sa mga artista na pinipilan sa araw, sa oras. Ako po pumasok ko. Hindi yung maayos. Kaya alagaan nyo po. Susunod, ako talagang paglalaban ko ng buhay ko to, mabait ang anak ko, sobra.